Po ng ocular inspection ng Sangguniang Panlalawigan Committee on Boundary Disputes sa mga pinag-aagawang hangganan sa pagitan ng Pugo, La Union at Tuba, Benguet bilang bahagi ng pagbusisi sa umiiral na cadastral records at boundary markers. Katuwang sa inspeksyon ng Provincial Assessor's Office at Provincial Legal Office at tinukoy ng grupo ang aktual na lokasyon ng mga survey monument at mga umiiral na markers sa ilang bahagi ng Pugo. Sa aktual na inspeksyon, natukoy na ang dalawang boundary markers na itinayo mula sa panig ng Tuba na nasa loob ng inaangking teritoryo ng Pugo. Ang isa ay nasa Barangay Palina, humigit kumulang 7 metro mula sa survey monument, habang ang ikalawa naman ay nasa Barangay Cares na itinatayang nasa 1.4 kilometers ang layo mula sa reference point. Napansin din sa inspection team na may mga signage na welcome sa mga barangay ng Tuba sa mga lugar na sakop ng pagdududa sa jurisdiksyon. Ayon sa ulat, may mga marker na naitayo ng walang formal na koordinasyon sa pagitan ng dalawang lokal na pamahalaan. Sa pagsusuri ng records, lumalabas ng ilang residente sa apektadong lugar ay patuloy na nagbabayad ng real property taxes sa Pugo, habang ilang survey plans naman ng mga lupa ay nakarehistro naman sa ilalim ng rehiyon ng Ilocos. Ang mga nakalap na obserbasyon at dokumentasyon ay itinala bilang basihan para sa susunod na hakbang ng komite sa pagresolba ng matagal ng boundary disputes sa pagitan ng dalawang pamahalaan. IFM News. IFM News. IFM News.